Kabakers, no? Kung napapansin nyo, may mga hiwa-hiwa dyan. Ito yung ano, ito yung natin kanina, pinagputol-putol para mas smooth yung kanyang loob, walang hangin. Siyempre dahil nga wala tayong slicer, ito yung gagamitin natin pag slice. Hindi ito mga kabakers, ito yung bread knife. Kung meron kayo ganito, mas maganda yung bread knife. Pero ito pwede naman kung pagkain lang, at least matalas siya, pwede rin to siya. Pero ito kasi pambinta, gamit tayo ng bread knife. So pag slice, mag-umpisa muna tayo sa gitna. Ayan. So ayan yung kanyang gitna, napaka ano niya, smooth. Ayan, ganun lang. Tapos tuloy-tuloy lang natin, sa gitna lang tayo mag-slice. Dahan-dahan lang. Ganun lang. So, kita nyo mga kabakers, yung gitna niya, ayan o. Parang ano lang din siya. Hindi ko, napakalambot. Ayan, tsaka wala siyang butas-butas. Ayan. Bale yung iba nito mga kabakers, na-slice ko na. Ando na, naka-display na. So ayan, diba? Nagawa na tayo ng piste. Yan, tapos na mga kabakers. Ito na yung finished product ng ating piste. So ang iba doon na naka-display. So yan, napakadali lang sa mga hilig dyan sa loaf bread. Hindi na kailangan ng slicer. Pwede na kayo gumawa ng gamit lang yung kutsilyo. Yan, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Ito na yung finished product. Bye bye.